Ano nga ba ang nasa loob ng engine room ng MV Annther 8 ng ALD Sea Transport? Tara at silipin natin. Si MV Annther 8 ay isang brand new ro-ro passenger vessel ng ALD Sea Transport na dumating sa Pilipinas noong February 2025. Ito ay ginawa sa Zhejiang Jinsing Shipyard sa Taizhou, China. Si MV Annther 8 ay powered ng 2 units ng Weichai marine diesel engines na may posibleng model number under XCW6200 series. Kung tama ang model number na ito, ay meron itong 949 horsepower o 698 kilowatt at may 1,000 RPM. Si MV Annther 8 ay kayang magtakbo ng 10 to 13 knots. Ito naman ay ang mga iba't ibang mga machineries kagaya ng auxiliary engine at saka ang ibang mga machineries sa barko. At panghuli ay ang loob ng engine control room. Ito ay tinatawag nila na nerve ng barko kung saan dito ay co-control at mag-monitor sa mga propulsion at power systems sa loob ng barko. Kasama dito, electrical, firefighting at communication systems ng barko. Shoutout sa mga officers at the crew on board MV Annther 8. Keep safe always dyan mga lods! Huwag kalimutang mag-like and follow sa the Philippine Ship Spotter Society Facebook page for more ship videos and updates. Ingat sa biyahe mga ka-ship spotters! Bye-bye!